Ngayon to mga kamagsik. Sugod na ba tagarog kaon? Aton sudan lami kayo bay. Araw. So pa oh. Tahong ni Carla. Tahong tambuka oh. Lami kayo. Ay kuan karon. Rap. Ako raman ng ilutog tibuok. Tinulan ako. Bang pulis. Dahan dara. Aso pa oh. Lami Rap. Sako na ako ni. Nanta. Ito sausawan ba? Sausawan na to. Kami kayo. Nanta. Rap. Parang lami ala niya oh. Nada. Init pa oh. Kaya ba yun? Rap. Yarag mata oh. Sup-supon ba? Inita oh. Oh, sarap. Nata. Ambil kayo. Harap sip-sipin ang mata. Taba. Tanlad. Ang palasa ba? Sarap. Shoutout pala sa akong nanay dahil sa season. Nay. Gupras mo siya, boy. Taba ka dito, parang kwarta na ba? Ano ito? Ayaw. Asay ba? Asay. Sarap. Ako. Taba. Puro pala ang tao ngayon. Pag buwan nun, taba talaga ng tao. Sarap pa. Amis. Laki oh. Puno ko. Sarap. Shoutout din kay Papa Iping dahil sa patag ba. Pilipi sa Monte. Kana ko din ang balay dahil sa sentro ba. Ano yung pasanga diya. Kawala. Wala. Shoutout din kayo. Munchik. Check. Manta. Pati sa kumpare ko. Shoutout din kayo. Parang Rick. At talas yan. Mga kabagsik. Kanya may sikreto mo nang lami kayo ng tinula kayo. Dahil sa tanglad. Mo ni sikreto ni Bagsik. Lami kayo bay. Sarap. Sinipsip pa. Sarap. Nanta.
Shoutout din kay George Bacol nga sa Monta. Naman sa highway permit ba? Dito. Pinabot ka ba? Oh, harap. Sarap nito. Isdang pampangat. Hinalo ko sa tinola ba? Bang. Sarap. Sarap ng talbos kamote ba? Butan nyo sa tinulang isda. Lami kayo ba? Yup. Lalaki oh. Tabang mataba talaga eh. Sarap. Pagsik sa nunikop. Sarap. Kain tayo. Sarap. Shoutout pala kayo RMG Bato. Bye. Ngaon. Lami kayong sa doon, bye. Kahong. Sarap ng mga kapas. Luto ta ng mga kapagsik. Daghang salamat sa nag-subscribe sa akin araw-araw ba. Ngaon ka. So, ang tagsadya sa Cebu, shoutout sa'yo. Archie, sa Monte. Naon ta?
Kami sa Malakapas. Lami ngayon ba? Sarap ng sabaw. Tamis-tamis. Sarap kayo ba? Lami kayo ba? Daghang salamat sa nag-subscribe sa akin. Thank you ha. Pagsik sa doon ko, click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you, thank you. Daghang salamat. Pagsik sa doon ko.